purpose? This is an interactive cultural performance lang to promote lang culture through indigenous instruments. Kailan naman. Sino nahitabo lang actually dili ni sila kaila. Oh. Nag-abot na sila din is Bayawan because of our naimo na mga popular ang atong dagsa. So with our walang and the character first. So they just visited our office. So naman sila advocacy na. So we recreate this event for them. So kagabi dito sa Amphitheater karon din nasad. And they are planning to organize another workshop on indigenous instruments making. Pero wala pa schedule but watch out for that na lang. Okay, thank you. Ang vegan. Nasa Ilocos ang vegan, Northern Luzon. So mga Ilocano ni siya, no? Usa ka artist. Well-traveled din siya nga artist. Dili lang sa ato ang nasod dili sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan, pagpangulikta lang sa nagkalain-laing nga instrumento. So sana siya advocacy ang abuhato din karon. And then of course kamay lang abutang nga isgutan usa nako mahitungod niya. Lain pod is usa pod artist coming from Cebu, a well-traveled artist pod, visual artist, dagan po siya engagement, pero dagan na siya international exhibits and performances. Uno sa na to makauban pod is actually kaning local natong artist, no, nga nagsugod sa pagsikat all over the country. Unya naglongboard, unya nilakaw. Ug kini siya nailhan, no, or nabantog sa ngalan nga si Tatay Pilcon Dagsa Rivera. So unahon na to siya recognize. Si Tatay Pilcon Dagsa Rivera, masipang pakpak. Okay, kanang gagunit sa usa ka instrumento nga itom. Introduce na niya na sa inyo ang sa mga ngalan o gamit. So ikaduha na ito ang artist nga po ipainapod sa inyo is murag suod na sad nato din sa Bayawan kay nagsige nagbalik-balik unya nagpuyo na gid sad po din sa Bayawan na sila, no. Sa Kugaingon usa po ni siya ka visual artist and then engage sa daghan pod ng mga performing arts nya kay halos kahibalo siya magtukar ani tanan nga mga instrumento, no. Kini siya wala lain kundi si Kumar Aron Ulimba from Cebu, and of course kauban niya yung girlfriend from Europe, usa ka Swiss, si Catherine Ernst. So ganyan na, no. And then some friends from Cebu, nadinig karon si Ratna Devi, kauban niya si among chief cook si Fritz Tiempo, no. Of course, ako na kainala kanina mga eksuna, no? Ang journeying artist from Bigan nga nagkolekta sa nagkalain-lain nga instrumento, indigenous instruments all over the world. And we are blessed to host him din sa Bayawan. Help you welcome Marlon Ponsoy. So parang ihatag nato kay gayonan sa ilaha pag-introduce, meaning actually this is an interactive cultural advocacy performance. So mahinaot kami nga magmalipayon kita o maadunay makahulugan mong kasinatian karong hapon. Daghang salamat. Daghang salamat Kuya Richie. Hindi po ako marunong talaga ng Bisaya. So Tagalog po yung lingwahe na gagamitin ko. At sana po ay mabigyan ko kayo ng kaalaman tungkol sa ating kultura, sining at saka yung mga dapat nating isaalang-alang sa pang-araw-araw na buhay natin. Una pa mabuo? Una pa mga sir. Pagkalinari ko Dira ka sa apong.
sa tribo po namin, isa pong pagpupugay at pasasalamat sa araw-araw, sa buhay, sa araw, sa lupa, sa hangin na hinihinga, ay ang pagpapasalamat, pagtugtog ng musika at pagpalakpak. Palakpakan po natin ang araw, ang hangin, ang dagat, ang lupa, at ang mga sarili po natin. Ako po ay naglalakbay upang ipagpatuloy ko ang kultura na nakakalimutan na po ng nakakaramin o ng mga kabataan. Isa-isahin ko po yung mga dala kong instrumento na maaari nyo rin pong gamitin mamaya. Ang instrumento po na ito ay ginawa ko hapon. Galing po dito sa Bayawan ang kawayan na ito. So mayaman po ang bayan ng Bayawan sa bamboo o kawayan. Ito po ang tinatawag sa Northern Luzon na tunggatong. Ang tunggatong po ay isang pamamaraan ng pasasalamat ng mga kapatid nating magsasaka. So, iniimitate po niya o parang nagpapayo siya ng aning bigas. Tribal. So, ang tawag po dito ay tunggatong. Sa mga gusto pong makagamit po nito, maaari po kayong lumapit para masubukan din po ninyo ang instrumento na mula sa Luzon. Ang gamit ko po na ito ay mula pa sa China. Ito po ay tinatawag na hulusi. Hulusi means yung gourd. At ang si naman ay nagsisilbing yung silk o yung telang malambot dahil sa malambot na tunog ng hulusi. Isa pong tradisyonal na instrumento ng China. Hulusi po ang tawag dito. Hulu is yung gourd o yung upo, and yung si naman po ay yung silk o yung tunog na malambot. Kung mapapansin nyo po, may mga instrumento ako sa iba't ibang bansa. Ang kinokolekta ko po kasi ay hindi lang po mga instrumento dito sa lugar natin, kundi sa iba't ibang parte ng mundo. Naniniwala po ako sa pagkakaisa. Walang wall sa bawat bansa, walang wall bawat bayan o dito sa lugar. Walang Ilocano, walang Bisaya, walang Kapampangan. So iisa lang po tayo. Gayon din po sa mas malawak na archipelago, wala pong Amerikano, walang Inche, walang Pilipino. So isa lang po din yung pinaninirahan natin ngayon ng mundo. So kung mapapansin niyo, yung mga instrumento na dala ko ngayon ay iba't ibang lugar sa panig ng mundo. Ang tawag po dito ay tubing. Ang kubing po ay mula sa mga kapatid natin sa Mindanao, mga Maranao. So ginagamit po ang kubing ng mga kalalakihan noon para manligaw. So ito po yung ginagamit ng mga kalalakihan noong unang panahon na panligaw. So ito yung ginagamit nilang lingwahe.
po. Sana po, ganito pa rin yung paraan ko, kalalakihan para manligaw sa mga kababaihan. Kaso text na lang po ngayon. Sana po may manumbalik yung kultura ng ganitong klaseng instrumento. Wala, para man ba? Kasala sa bawah niya. Kasig na sa album mo. Welcome to the country. Oh, siya may. Siya may. Ito naman po ay kuping din ng Vietnam. So ang yari po ng kuping ng Pilipinas, ito po sa Northern Luzon, mga kapatid nating Ibaloy, Bugao. At ganito naman po sa mga Maranao o sa Mindanao. So makikita nyo po yung disenyo, may ukit siya, mas mahaba. At ang sa Luzon ay mas maigsi. At ang sa Vietnam naman po ay brass. Brass po ang gamit nila. Ito po yun. Kabisado niyo pa po ba yung mga unang instrumento na tinanong ko kanina? Ano po tawag dito? Sino sabi ng hulusi? Hulusi. Hulusi, tunggatong, at Kubing. kubing. Oh, kubing. Dito ay shakuhachi. Shakuhachi. Ang shakuhachi po ay mula sa bansang Hapon, sa Japan. Dati po ang mga shakuhachi ay ginagawa ng mga monks na dati silang samurai. Na ang samurai po, ang disiplina po ng samurai ang paggawa ng ano ginagawa ng samurai? Katana o yung sword. So ang gumagamit po ng katana ay tinatawag na ano po ang tawag sa ginagawa ng samurai na sword? Katana. Ngayon, nung naging monk na po yung mga samurai, ang ginagawa po nilang disiplina ay ang paggawa ng sarili nilang instrumento gamit ang bamboo. Ito po ang shakuhachi. Shakuhachi. Kids, ano tawag dito? Paulit. Shakuhachi. Kung nanonood kayo ng Naruto, ito yung tunog doon. Dito po sa bansa naman natin, meron din po tayong side flute na tinatawag. Gamitin po ni Kuya Mark yung side flute.
flute po. Sino po nakakalam ng tawag dito? Si Kuya, alam niya, budyong. Saan po ginagamit ang budyong? Salita ka dito, Kuya. Ang tawag ng babala. Saan po ginagamit ang budyong? Pag nawawala ang buwan. Pag nawawala ang buwan. Sino pa po yung ibang may alam tungkol sa budyong? Kung paano ginagamit nung unang panahon? Ang budyong po, sa mga ninuno natin na nasa coastal area, ginagamit po ang budyong para hudyat kung may parating na sakuna, kung may parating na bagyo, o lindol, o malakas na pagbaha. Pero dito po sa Bayawan, napag-aralan ko po sa loob ng 3 araw kong pamamalagi rito, ginagamit po ang budyong ng mga kapatid nating mangingisda upang hudyat ito na maaari ng iangat o i-harvest yung net na puno na ng isda. So ito po yung ginagamit ng mga malalaking barko at nasa paligid nila yung net, at hudyat po ito para maaari na i-harvest yung net na puno na ng isda, ayon sa mga elders dito sa Bayawan. So ang tawag po dito ay budyong. Sino po nakakalam ng tawag dito? Tama po, sungay po ito ng kalabaw. Pero tinatawag po ito na tambuli. Kids, ano tawag dito? Mamaya, tatanong ako sa inyo. Mamimigay ako ng instrumento. Sa makakasagot, mga naunang sinabi ko na instrumento. So ang tambuli po ginagamit po ng mga kapatid natin noon upang senyales o hudyat pag may parating na kaaway o may parating na panganib. Sa mga tribal war, ginagamit po ito para panawagan sa mga katribo na may parating na kaaway. So sana po hindi na natin gamitin ang wala natutunan yung mga bata. Ano tawag? Galing. Ang tawag po dito ay shekere. Tawag dito, kids? Eto. Tama, kubing. Kubing. Ito. Galing. So may nakakapisado ng instrumento kahit sa ibang bansa. Sa Japan, shakuhachi. Okay, ano tawag? Shakuhachi. Etong shekere, isang instrumento sa Native American instrument. Ang original po niya ay bolang bilog, gourd, na kasing laki ng bola ng basketball. Pero ito ay gawa ko lamang, gourd siya na galing Japan, o upo, at saka beads na sa labas. So karaniwan po ginagamit ito kasabay ng mga tambol. Ano tawag dito? Shekere. Parang mahina. Yun. Ito ano ulit ito?
Tunggatong. Ano tawag to, kids? Tunggato. Tunggatong. May gagamitin si Kuya Mark. Kuya Mark. Ang tawag ko sa ginagamit ni Kuya Mark ay may nakakaalam? Didgeridoo. Ito po ay galing sa bansang Australia. Aboriginal instrument po. Ito po yung isa sa sinasabi nila na pinakamatandang instrumento ng buong mundo. Nai-imitate po niya yung tunog ng mga hayop. Pinaniniwalaan din po na nakakagaling dahil sa vibration. So, didgeridoo. Ang original po niya ay yari sa eucalyptus tree. Pero hindi ko dala yung didgeridoo po. Kaya gumawa ako kahapon ng didgeridoo. So, bago lang po yung didge na yan. Nagagawa lang sa kahapon. Yari po siya ng Apollo or kawayan ng Bayawan. Anong tawag dyan? Didgeridoo. Ang ginamit po niya ay pan flute, pero tatlo lang po siya. Kagagawa ko lang din po yan kahapon. It's pan flute. Ito po isang pan flute na sample naman mula sa Europe. Yung Native American naman po na pan flute ay diretso siya. Diretso siya na parang upper. Meron din po tayo nun. Pan flute. Ito naman po ay mga sungay ng kambing. Since galing po ako sa North, yung mga kambing po ay matibay sa init. Tama po ba? Pero ang sungay nila ay nag-imitate ng parang tubig. Devil shine. Ito kung familiar na siguro kayo dito. Rainmaker. Rainmaker o rain stick. Ito po ay original na galing sa mga kapatid natin sa Palawan. Upang magkaroon ng ulan, pagtagtuyot sa mga bukirin ng mga magsasaka. Pala, yung kung ginagamit ni Tatay Tagsa, sino po nakakaalam ng tawag doon? Parang
po, ang tawag po sa gitara na ginagamit ni Tatay Bagsa ay paglong. It's a lute guitar, 2-string guitar galing sa South Cotabato. South Cotabato, paglong. Pero kung makikita nyo yung disenyo niya, ay mahaba na siya sa original na sukat dahil nag-combine po ng kahoy ng mga Ilocano or sa Luzon at kahoy ng South Cotabato. Ano po tawag doon? Yes, ano tawag doon? Oh, wala kayong price mamaya. Ano tawag doon? Paglong. Sino po nakakalam ng tawag dito? Kahapon sa amphitheater, wala rin nakasagot. Sino po nakakaalam? Ito po ay isang tradisyonal na instrumento ng mga kapatid natin sa Baguio, sa Cubao, sa mga Ibaloy, Kalinga. Tawag po dito ay gangsa. Gens, ano tawag dito? Gangsa. Ang gangsa po ay may iba't ibang hugis, iba't ibang sukat pala. Ang iba't ibang sukat ay may iba't ibang paggamit. Maaari ito'y gamit sa kamatayan, libing, binyag, kasal, at festival. So ang sukat po na ito ay sa pagdiriwang, sa pong festival size. Ito ay gangsa. Yung mga bata, kumuha kayo ng tunggatong. Sino nakakalam tunggatong? Tunggatong, kuha kayo ng tunggatong. Para gagamitin niyo yung tunggatong ngayon. Kahit yung mga kabataan, mga binata. Babae niyo dyan, tapos sige, ano kayo? Gagawa tayo ng sabayang tunog. So lahat ng mga gusto humawak ng instrumento pwedeng humawak dito sa harap. Alam nyo, bibihira kayo makakahawak ng mga traditional na instrumento. Bro, anong tawag dyan? Ayun may cowbell. Cowbell? Yung stainless? Opo. Isa rin po yung traditional na instrumento pero nakabago na po siya. Meron po ganitong traditional, meron parang kulay kalawang siya. Mga baka lang talaga sa Africa. So cowbell po ang tawag kasi.
Cowbell. Yung ano, bro, yung bilog. Ito naman po ay kagaya rin po ng maracas. Or yung Caracas. gawa ko lang din po yan dito sa ano. Ito po yung mga iba't ibang uri ng djembe, ng drums. Ito po ay tinatawag ng djembe. Sa African drums, djembe. Djem ay yung kahoy. At be ay balat ng kambing. Ang original po nito ay balat ng kambing. Pero since nagka-travel po ako sa buong Pilipinas, pinag-djembe. Kids, ano tawag dito? Djem? Djem ang kahoy. Ang goat skin ay be. Tawag dito? Djembe. Ang djembe ay hugis, goblet o pipita. Kids, ano tawag dito? Mailit na lang. Ang tawag dito ay asiko. Native American. Ang hugis niya ay parang gold. Kids, ano tawag dito? Ashiko. Ito naman ay gem. Ashiko. Kids, ano naman tawag dito? Ang tawag dito ay dumbek. Dumbek. Metal siya. Metal siya. At saka acid. Ang dumbek na po ay galing pa sa bansang Egypt. Kids, ano tawag dito? Dumbek. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.